Nicki Minaj. Wake up, Ilocania! Isang masaya at exciting na episode ang handog sa inyo ng inyong paboritong infotainment show sa buong Ilocania. Ito ang Wake Up, Ilocos! Kamusta ka, Metway? Naimbagmet dyan na, ketsi ka. Siyempre, naragsaka at tangal daw kasi adito'y tayo Santa Maria Church. Nakikita po ba ninyo mga kaibigan, ang aming background ay ang 82-step stairway ng Santa Maria Church. At little trivia lamang po dahil ang Santa Maria Church ay isa sa mga 4 na UNESCO World Heritage Churches dito sa buong Pilipinas. Diba? Talagang napakaswerte. Alam mo, di kinapudno na dyan na tatanak lang naka-acting yung simbahan. Ang lalim. Ako naman, na mapanagkarasubli dito yan kasi it's one very beautiful pilgrimage destination, lalo na kapag mga mahal na araw, kung gusto mong mag-bonding with the family. And of course, kung may mga turista kami, lagi nilang hinahanap ang Santa Maria Church. Siyempre, nasa tourism ka, di ba? Siyempre. So, at ngayong araw na to, mapapa-super like nyo talaga ang mga inihanda naming segment gaya na lamang sa ating. Sa ating artistic segment, makiparty na kasama sina Ate Karen at Ate Jonah dahil gagawa sila ng isang kakaibang party hat. Tutukan yan. Sa What's Cooking segment naman, tikman ang kakaibang recipe na inihanda sa atin ni Chef Sam. Yan ang seafood quesadilla. Kaya watch out for that. Sa panibagong segment na Peppy Talks, alamin ang kwento ng ama ng panitikang Ilocano na si Pedro Bucaneg. Maki-sneak peek rin sa mga panibagong pelikula sa ating Celebrity Corner. At sa ating live acts, isang Patty Austin hit song ang ihahandog ko para sa inyo. Super like nga! All that and more sa pagbabalik ng inyong infotainment show sa buong Ilocania. Ito ang Wake Up, Ilocos!